Magandang araw po sa inyong lahat. So, bagong lahat ay welcome nga po pala sa aming YouTube channel, ang May De Los Santos Vlog. So, sa mga araw na to o sa mga oras na ito is magbibigay kami ng tips. So, ang tips na ito is para po sa mga GCash users, lalo na yung nagtatanong po dyan about sa kanilang G-scores, kung paano ba sila magkakaroon ng credit na o paano nila maa-avail yung G-credit na limit ni GCash. So sa una po is meron pong minimum requirements si GCash para ma-approve kayo sa G-credit. Kailangan nyo magkaroon ng G-score na 400 points. So paano nga ba natin to makukuha, itong mga G-scores na to? Ma-avail natin to na makakuha tayo ng at least minimum na 400 G-scores. So sinasabi dyan is kailangan lang na regular ang ating transaction. So take note po ha, dapat regular, walang palya. Kasi po kapag may palya po ang ating transaction sa GCash, sa kahit anumang yan na mga features ni GCash, ay may tendency po talaga na mag down ang ating G-scores, bumaba hanggang sa di natin ma-meet yung requirements ni G-credit. So yun nga po, narito po yung mga tips para madagdagan yung G-scores natin. So una po is kailangan sa pamamagitan ng pagka-cash in. So cash in, lalagyan nyo lang ng pera yung GCash account nyo. Pwede kayong mag-cash in sa mga partner ng Globe like Pure Gold, Villarica, 7-Eleven, RD Palawan Pawn Shop, Robinsons, at mga accredited ng GCash na mga cash in partner nila. Pangalawa naman po is na paraan para madagdagan ang ating G-score is yung tinatawag na pay bills. Sa pay bills po, magbabayad tayo. Magbabayad tayo sa mga service na kailangan natin. It's either kung mag-shopping tayo, sa grocery natin, sa butika, sa mga medicines, o any partner stores na merong GCash po, pwede natin silang ipambayad as pay. Pwede tayo doon mag-pay bills, mag-payment ng mga bills natin. Aside sa mga shopping, supermarket, pwede rin natin gamitin sa pay bills ang pagbabayad ng ating mga utility bills like water bills, cable bills, internet bills, electric bills, mga ganyan po. Next naman po is yung tinatawag na save money. So save money po, yun po ay sa CMIB Bank. So once na nagsisave kayo ng pera sa GCash nyo through save money po, makaka-acquire din kayo, makakakuha din kayo ng additional points or G-scores. So yun po. So yun po yung mga paraan na natatandaan ko na pwede kang maka-acquire ng G-scores sa GCash para madagdagan ang points mo at ma-approve ka ni G-credit. So ito naman po ang tips ko sa inyo po. Base nga sa sinabi ko po kanina, ang G-scores nyo ay dumedepende po sa inyong regular transaction o sa inyong transaction daily. Kung maganda ang record nyo kay GCash, lagi nyong ginagamit ang inyong GCash account sa any transaction, may highest possible po o tendency na madagdagan o tumaas o mag-increase ang inyong G-scores. Unfortunately po, katulad sa akin na mga more than 2 weeks ago po, na hindi po regular yung paggamit ko sa GCash ko, is unti-unti po siya nag-decline po yung G-scores ko. From 439 naging 414, and from 414 naging 389 po. So ipapakita ko po dito yung current G-score ko po sa GCash, at papakita ko rin po yung message ngayon sa akin ni GCash na temporarily is dinecline or dini-activate nila ang aking G-credit sa kadahilanan niya po na
hindi na ako regular na nagkakaroon ng transaction kay GCash. So malimit na lang po akong gumamit ng GCash noon, kaya bumaba ang aking G-scores. So ayan po yung aking G-scores, makikita nyo naman po. At ang text ni GCash na sabi niya dito is, "We regret to inform you that your G-credit has been temporarily deactivated. Our system detected that your account is not yet eligible to use the service. We apologize for the inconvenience. Please pay your outstanding balance on or before your due date and continue using GCash to increase your G-score. We will automatically reinstate your G-credit once requirements are met. Thank you." So ayan nga po. Once po kasi na-approve na po ako ng G-credit at meron na akong credit line na 1,000. So yun, nagamit ko nga siya, hiniram ko yung 1,000. So may outstanding balance ako. So dahil nga bumabang aking score, temporarily is deactivated muna aking G-credit. So once na magtaas ulit ang aking G-score, patuloy ko lang gagamitin ulit ang aking GCash o maging active ako sa GCash ko, is pwede na ulit ako mag-avail ng kanilang G-credit service. So ayun po yun. So sa mga GCash users dyan, make sure na regular nyo siyang ginagamit ang GCash nyo, kasi doon nagbe-base yung performance, yung pag ni G-credit, kung karapat-dapat pa kayo na maka-avail ng kanilang service. So I hope sa konting tips na ito is meron kayong natutunan about sa aking personal experience simula sa pagtaas ng aking G-credit hanggang G-score, hanggang sa pagbaba nito na mauwi sa 389 G-scores. So hoping po na ma-approvean ulit ako ng G-credit. So maraming salamat and God bless po.